Okay, tara sa Farmers Market. Siritos tayo. Tingin tayo ng Ilocano Power, Saluyot Power. Tingnan natin kung anong meron. Saluyot Power. Ayan o. But there's a Doon tayo sa pinakadulo muna tayo. Kasi minsan nandun pa yung yung saluyot. Ewan ko kung meron pa. Late na eh. Late na tayo eh. Tingnan natin kung may Saluyot Power. Nataon-taon. Check natin. Mga amano. Ayan. Tingin muna tayo ng saluyot. Ay, may palang o parda. Natin. Hindi tayo makakain. Ako nag-imas ako. Adobo. Ha? Adobom dati nag-imas. Sarap ito. Sinigang mo, oo. Manong ay perki. Manong ay di. Baboy na may taba na. Nag-imas yan. Ay, ako. Manong di per pound. Ay, nag-iina. Hindi mo masigati kwartam, hindi mo pa maulit ginangit. Yeah. Gusto na yan. Kasi nga yung Okay na. asawa ko sabi, makamahal na. Sabi ng asawa ko, sabi ng babae. $10 per Kainin pound. mo na pera mo. Oo, ginigisa ko nga yung pera ko. Sarap. Tapos, Piniprito ko pa. tapos agwa, unam. Nag-imas yan. O, napin ka ta saluyot. Kita pa yung saluyot. $10. Di ay, ano gana diyan? Palang diyan. Hindi. Yung Saluyot Power. Ay, wala na. Wala na saluyot. Saluyot! Oh! Okay, sold out. Doon tayo. Sold out doon sa. Doon tayo. Meron pa doon eh. Sabi ko nga sa'yo, lagi nasa sold out yun eh. Yung area na yun, sold out lagi. Ang saluyot. So doon tayo pinakadulo. Doon. May free taste dyan. Check natin kung meron pang saluyot doon. Pag wala na, sorry. Ayun, yun. Kung meron pa doon. Dapat aba na niya. Aba. Onsan, may buso. Panimas ko. Ako nimas na salad dati. Mamaya. Kinita pa ito saluyot. Excuse. Saluyot pa. Excuse me. Kumabong wala na yatang saluyot ah. Ito yung pinakahuling natin destination. Sana meron pa. Pag wala na, sorry na lang. Saluyot Power. Saluyot. Wala na yata. Saluyot Power. Ayun. Meron pa. Ang mahiwagang saluyot. Saluyot Power. Ayan, medyo hindi na siya ano. So, ayan na. $5. Stock na ako. 1, 2, 3, 4,
Power. Kasi mawawala na ako ng yan. Saluyot Power. Ayan na. Saluyot Power. Karabasan o kaya yan. Squash. Dinding ka na. Pero hindi ko ito. So, ito Saluyot Power. Importante saluyot. Saluyot tayo. Ito. Dalang mo rin ka. Meron ako yan. Meron tayo na. Everybody in the line. Next line. Saluyot. Turn line, boss. Start. Okay. Saluyot. Okay. Saluyot Power. Kuha na tayo ng 4. Para may stock tayo. Yeah. I'm open. Alright, bro. How are you? Good, man. Good. Saluyot Power. Oh, damn. You vlogging or what? Yeah. Nice. We're live, bro. Live. Oh, let's go. All right, $20. So you need to give me a good price. $20. $20. 20 bucks, man. 16, right? You gotta ask the boss man. Ah. Alright, brother. Thank you. You're welcome. You Twitch streaming or what? No, just YouTube. Oh, gotcha. Nice. Yeah. Yeah. Say hi. Hey, how's it going, man? Good. How long you been doing it? Oh, This Like for fun. All right, keep going at it. Oh, watch out. This is important, brother. $3. Okay. This is a Ilocano vegetable. Alright. Thank you, buddy. That's fine. Thank you. Thank you. Have a good Okay, weekend. you too. Okay, we're done. Ito yung ating Saluyot Power. At least meron na kasi doon kasi ano siya eh. Pag sa dito meron tayong makukuha. Ayan, nakuha natin. 4 na. Papakuluan ko yan. Tapos para may stock tayo. Kasi mahirap pag walang mahirap pag walang stock ng saluyot. Pero para may ito sirguelas sa Ilocano. Ang dami din eh. Ito, gusto ko rin to kasi ito, saladam natin na imas. Ito, mabali mo nga salad natin yung mabali mo nga isalad. Tsaka saluyot na target ko eh. Yun mga sarguelas din. Sarguelas. Burong kalabasa. Nagdingding ka lahat niya. Nangala nga ta. Tapos lang nga tayo dati ta, medyo nilutwag ka. Agkwa, nga unay nga na kwan, na naka-plastic eh. So, ito is importante kasi saluyot. Kita bakang duga dapat. Ito yung pariya na. Pariya. Oh, Fresno. yeah, I do.
Anong parya? Parang kay masada ah. Ano ba't isabong na? Salad ko. Gulay. Papanotang ang mga pariyada. Parya. Dapat silik dyan. Bergelas, tarong. Tarong na din. Basta importante sa luyot. Tumukin na Brad yung ano, yung ampalaya. Yung sa kabila. Magkano? Like 5? $4. Oh yeah? Yeah. Okay. Tayo, sa kabila tayo. Parang mas gusto ko yung ampalaya eh. Ampalaya ang nalagay natin. So importante may saluyot tayo. Tapos saluyot. Kasi pagka naubusan ka ng saluyot, wala na. Patay na. Orange yan, no? So, at least may naiiwan pang saluyot. Apat. Hindi natin ang palaya eh. Kasi pag ang palaya, masyado naman marami. Parang huwag na lang yata. It's okay pagka nag-crave na lang ako. Tama na yung sa akin saluyot. Saluyot power. Ano dyan eh, gani? May mas natin. Ano muna? Parda. Parda ba rin? $10 a pound. Mahal. No, those were $10 a pound. Sinigang mo. Ayos na ako sa saluyot. Ito naman mga isda naman dito. Okay. So, yun. Okay na ako dun. Sa aking saluyot. Ayan. Saluyot power. Ito sa may Cerritos. Lang sadya ko. Ayos na ako. Okay. That's it. Importante, meron na akong saluyot. So, yan ito. Yan. Woo! Saluyot. Saluyot power. Meron na tayo. Stock natin for, let's say, 2 weeks. 2 weeks na stock natin to. Kasi next week, baka wala na yan eh. So, okay. Mauwi na tayo. Kabush na. Saluyot power. Yan. Ayos. Oops, nulog. Kasi yan ang ating saluyot.
So yung mga mag-order ng lechon, ayan ang contact number ko. Lechon, Ilocos Pinoy. Okay, 562-641-6100. Meron tayong kutsinilyo para sa Christmas, Thanksgiving. Okay, yan ang ating number. Huwag kakalimutan, umorder na kayo. Okay, yung lechon ng ating saluyot. Mahiwagang saluyot. $5 each. So, 4 yung ginawa natin. So, good for 2 weeks na yan. Para lumakas ang ating katawang Ilocano. Pampalakas.